Banana oh. Banana. Banana na. 2020 pa to. Ito, pwede pa to. Ano? Pwede pa yan. Alright mga kadudong, kadidang. Dito pala ako ngayon sa may Malakas. Pinuntahan ko sila si Erwin at saka si Rose at si Jonathan kasi gusto kong samahan sila na mga alakal kasi gabi pala pag nangangalakal sila mga kadudong. Kaya sila ngayon ay kami na naghapunan muna kami dito. Sinamahan ko na rin sila maghapunan. Alright mga kadudong, kadidang. Ito na sila si Jonathan at si Rose at saka si Erwin. Nasaan si Erwin? Ha? Nagka-charge. Ngayon mga kadudong, dito ako sa pwesto nila ngayon. At saka mayroon akong bagong nakilala si ano na pangalan mo boss? Nakalimutan ko. Roji. Kung maalala nyo na ano na pala to sa Chipilon dati. Okay, may kariton. Oh, may kariton na may Marikina. ayun sa may Marikina daw mga dudong. Yan naghapunan kami rito. At saka si Jonathan. Hi, Jonathan. Hello. Magandang gabi sa inyo. At saka si Rose. Binigay ko tatlong ulam. Yan, kumakain kami rito ngayon. Tsaka mamaya, sasama ako sa kanila mga lakal. Para ma-feel ko rin kung ano ba ang pakiramdam na tayo nangangalakal. Sa UP yata. Yan, nagkapunan muna. Para may lakas mamaya. Okay. Tsaka nandun si Erwin. Nagano muna sa kanyang cellphone. Tsaka si Rose. Yan. Okay. Ganito pala yung sitwasyon dito pag naghapunan. Dito lang talaga mga kadudong. Paulit nga pangalan mo, nakalimutan ko to. Project Bunabon. Roji Bunabon. Bunabon. Sa Samar din yung probinsya mo, no? Oh, sama. Kala ko malapon. Okay. Okay. Yan. Yan, naghapunan sila mga kadudong. Yan si Rose. Okay. At saka mamaya kadudong ay alis kami mamaya para mga lakal na. Okay. Yan, naghapunan na sila dito mga kadudong. At saka mayroon na sila dito mga karton na kadudong oh. Yan. Ito. Yan, ang dami na, di ba? Yan. At ito ay ibibinta na to bukas. Ibibinta na to bukas, no, Wen? Yan. At ngayon mga ngalakal pa kami para madadagdagan naman to para bukas. Yan. Okay. Bago kami mga ngalakal at para pagkaroon naman ng lakas, naghahapunan muna. Ang ulam? Langka. Langka, yung mga kadudong, yung gata. At miga sardines. Yan. Yan ang ulam. Okay na, sold na. Basta yung mahalaga na may laman sa tiyan. Di ba, Ros? Oh. Yan si Ros kumakain. At saka si Erwin naman ay nag-asikaso pa. Alright mga kadudong, babalik na ako mamaya pag nangangalakal na kami. Alright. Alright mga kadudong, mayroon dito isang electric pan na binigay din. Tinatry nila kung gagana or hindi. Yan mga kadudong. Yan. Tapos mayroon din sila dito. No. Ano ba ito? Ano bang pangalan yan? 12 volts lang kasi yan. Ha? Baka mamaya masusunog tayo. Para sa sasakyan lang kasi yan. Blue, parang electric pang maliit. Ano ba yan? Alright. Sibat si Jojo. Yan, may mga Para sa plastic na rin. sasakyan lang kasi yan, be. Layas. Ano ko sasakyan yan, di ba? 12 volts lang yan, ya? Layas si Jojo. Yan, di ba 12 volts na para sa sasakyan? Oo, Sabi mababa sa'yo lang. eh.
Layas niya. Ano yan, si 12 Erin volts mga na kasi kadudong. hindi rekta yan. Pinagdikit yata eh. Yan, ano mo sa ano yung charger? Pwede sa charger, no? Oh. Yan, okay. Unang kalakal. Mga kadudong, nangalakal na kami. Yan, ay pantol. Short, pantalon. Ay, nakano ng ano, daga. Yan. Na. Yan. Right, wala. Yung karton din, oh. Ha? Oh. Yun mga kadudong, katambak na basura. Ayan, yan ang kakalkalin, maraming buti to. Oh. Oh. Ito yung kasama namin, oh. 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 Yung mga nakuha namin mga dudong. Ayan, mga buti. Plastic buti. Ayan. Ha? Ano yan? Para sa ano yan? Computer. Oo, Ano yan? sa computer. Basura. Ini mga kadudong. Pintura to ya. Ha? Mga pintura. Mga pintura? Ah, sa construction. Ito. Tibak. Ipito. Ano, baka may bakal. Tibak. Mga ano, prutas. Mga Ano, ay, mga sa... kain. Ay, mga dilata yan ah. Yung inspiration nito. Pagkain pa yun, ah. Pwede pa yun. Kahit expert siya, pwede pa naman siya. Mga buti, plastic. Ipis. Ay, 2018 pa to. Wala na. Talagang Meron na to. sira yan. Berries. Gas na eh. Ito malambot pa. Saan rin expiration nito? Ito, wala. Sira na to. Sira na. Sira na to. Nur. Pang ano to ah? Panghilot ah.
Panghilot? Parang Bix. Oo nga. Ang hirap na. Alaska. Expiration nito. 2019. Pwede pa yan. Pwede pa yan. Pizza. Ha? Pizza. 2019 pa eh. Basta 2019, okay pa yan eh. Ito para to sa ano, kati-kati. Bix. Well, Bix. Oh, Bix. Spider bomb yan. Bix yan, Bix. Ayan mga dodong. Tari-tari Ang ba? buhay Ni baho. mga lakal. Ito na to. 2,000 na to. Ito kaya ano kaya, Toros? Parang nito ah. Ros, Expire na yan. Expire na yun. ah, Pero wala expire na din. wala nga ang date eh. Wala. Hindi mo makikita. Matigas na pag malambot pa. Malambot pa nga eh. Oo, pwede pa yan. 30 plus lang. Ito. 2018, expired na yan. Expire na yan. 18, 19 tayo ngayon eh. Ayun ko na ngayon. Ito, banana oh. Banana. Banana na. 2020 pa to. Ito, pwede pa to. Ano? Yan oh. Pwede pa yan. Golden sana. Banana chips. Ah, banana chips yan. Sarap yan. Pwede pa yan. Oo, malutong pa yun. Ito. Ito, pwede pa to. Ano ba? Mais. 19, 18 pa to yun. 18 pa o 18, 15. Kita mo pa? 18 pa din na pwede yan. Wala na yan. Yan na. Ada? Alright, mga dodong. Pupunta daw kami ng 7-Eleven. Baka daw may mga kalakal doon. Ayun, palakad-lakad. Iikot kami medyo malayo-layo na nilalakad namin mga dodong. Yun ang lipa. Ha? Wala. Wala pang tinatapon. Yan, dito kami sa gilid ng makdo. Para kukunin yung mga plastic buti. Alright. Ayan mga kadudong, may nakabalot dito. Kakapain muna sa ilalim Dami, kung oh. mayroon bang laman. Yan, may mga ano, mga buti. May soft drinks pa, oh, may laman pa. Yan. Ah, may mga laman pa siya. Oh, yan, pwede pa yan. Yan, may mga tira pa yung soft drinks mga kadudong. At yun ay Pink. napapakinabangan pa yun. Ito. Ay, parang wala. Ros. Okay. Wala nga. Wala nga to. Yun, napuno na yung isang sako. Yan naman. Tanggalin ng laman. Ayan, Ros. Tanggalin ng laman. Huwag mo rito rin naman. Ayaw. Ha? Ay, lipat dito para mapakinabangan yung plastic.
Tapos tali. Okay. Bigat din to eh. Mabigat-bigat na. Okay na. Alright. So mga kadudong, mga karton to. Oh. Karton ba to? Pwede to? Pwede to? Win. Ay, kala ko pwede yan. To. To. To Win. Ito mga galon. Ayun, balon. Yan, doon na yan, Win. Ito, mga karton din to, Win eh. Oh, may mga plastic pa, Win. Ito, oh. Win. Yun, oh. Ah, kaya pala gabi kayo mag malakal kasi gabi pala nila ilalabas. Ay, kaya pala ganun pala, Manoy. Eh, pwede na ito buhatin lahat to. Eh, may mga laman pa yan eh. Mga ganito ba? Ano yan? Sa computer to eh. Natatanggalin yan. Ano yan, Win? Sa computer to. Mga pinagamitan na to. Ah, wala na yan. Di pa ito pwede ibinta to? Plastic din to. Dito pwede. Ah, di iwan to. Karton lang kukunin. Wala mga dudong. Ah, yung ano lang pala yung kukunin nila, yung karton lang. Tapos yung ano, iwan na yan dyan. Ito, masarap. Ano yan? Sili yan eh. Mahilig ka pala sa mga rot. Hello. Mani. Sarap yan eh. Yan. Ito na to, cheese. Yung may ganito tayo eh. Meron tayo niyan. Dapat ko na to. Yan mga dudong. Daming karton dito. Ito, gusto mo? Lilis? Ano yan? Paritong lilis. Dilis yan. Kaso may, pero malinis ang pinaglagyan niya. Dilis. Mga hospital to dito eh. Tanga Ayan pa. na. Ayan natin yung sibak-sibak na. Tapos natin naman. Yan, mga karton mga dudong. Hindi pa yan binuksan ah. Saan na pala? Kaya pala gabi silang mga lakal mga dudong dahil gabi pala rin ilalabas yung mga karton, mga kalakal na mga residente dito. Kaya gabi rin sila mga ngalakal. Yan, kinukuha na ni Erwin ng ano. Parang hindi pa yata nabuksan yan eh. Nakabalot pa talaga eh. Ayan. Ah, Wala to to. Ha? Ha? Gamit lang. Gamit na rin yan. Oo. Pero ano yan, bakal yan. Babaklasin mo lang yan. Paklasin. Dumi ka lang. Dala ka lang dumi. Dumi. Ito, may mga isli yung Fish. Ako hindi na ako makakalkal dahil ako mahawak sa camera. ito, meron kang sibak. Ngayon,
Ito lang palang marami. Laki na yung ano ba? Malaking karton. Okay. Lagay dito. Loob. May laman pa yan, Win? Yan, yung hawak mo. Pag mga lakal, mga dudong. Di bukas, patimbang nyo na to. Karton din yan, we? Oo, ano. Ano naman laman yan? Akala ko barya. Ah, yung laman ng ano, basag na pala siya. Mga ano, salamin sa ilalim. Loob ng termo. Manawin. Buhatin na ni Erwin yung karton, mga kadudong. Yan. Alright. Yeah. Alright mga kadudong. Ito na yung kuha na mo yung mga kalakal yan. Yan, bibinta na yan bukas. Mayroon pa isang sako dito mga kadudong, yan oh. Yan. Karton. Saka dito naman sa sako, mga plastic bote, yan. Yan, saka karton. Saka mga bote rin siya. Ito mga galon, yan. Galon yung laman yan mga kadudong. Okay. At siguro sila rin si Erwin at saka si Ross, napapagod na rin to. Ako rin medyo napagod na rin. Kinalakalay. Ha? Kanina pa kaming kinalakalay. Oo, kanina pa silang kinakalakalay mga dodong. Ako nga ngayon lang pagod rin eh. Saka nagbiyahe rin ako kanina. Alright mga kadodong, dito na lang ang aking video. Sana'y nagugustuhan nyo ang aking video. At sana rin huwag natin makakalimutan na kahilingan ni Erwin na sana makauwi na sa kanilang probinsya. Para naman na baka doon na yung kanyang kapalaran na gaganda rin naman. Kasi pag dito lang talaga ay sadyang napakahirap. Dito lang sa gilid talaga ng kalsada mga kadudong sila matutulog. Yan, nag-arrange na si Rose ng kanilang mahigaan para sila ay magpapahinga na rin. Right? Si Rose matutulog na rin sila para naman bukas, para harapin naman ang bukas. Yan. Right, kayo na magbabay. Okay. Yan, si Jonathan at saka si Rose. Alright, hanggang dito na lang ang aking video mga kadudong. Kung sino mang masisiyahan na paki-like na lang at paki-share at paki-subscribe na rin sa aking channel mga kadudong. Alright, Rose, bye-bye na. Hi Rose. Bye-bye. Bye-bye, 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 bye-bye.